Yo! What's up mga kapatid? Welcome back to Postlusion Channel. So mga kapatid natin, nandito na naman tayo. So yun nga mga kapatid, shoutout sa CoinSign Clothing Apparel mga kapatid. At thank you sa pag-sponsor sa napakaganda niyong damit. Sobrang ganda mga kapatid. At mga nag-endorse neto is sila mga XB mga kapatid. Wow! XB na ako mga kapatid. So hindi mga kapatid. So again, kaibigan ko si Mayari neto. And supportahan natin ang local clothing line mga kapatid natin. Sobrang ganda ng quality, affordable, at sobrang ganda ng design. Look! So mga kapatid, gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano ako maglinis ng aking gaming setup. And baka makapagbigay ako ng tips sa inyo at kung paano nyo ma-maintain na malinis ang inyong setup kagaya ng aking setup. So yun mga kapatid natin, bago tayo mag-umpisa, just click the subscribe button and tiny bell below. And syempre mga kapatid, live tayo lagi sa ating Facebook page, Boss Lusio Gaming. And syempre, di ka pa nakasubscribe, subscribe mo na. And mga kapatid natin, subscribe na kayo mga kapatid. Again, 85% pa rin ang nanonood sa atin, hindi pa rin ang subscribe dito sa ating channel. So mga kapatid natin, sayang naman, total lagi ka naman nanonood ng video ko, subscribe ka na para updated ka. Okay mga kapatid, so pasok, intro! So yun mga kapatid, bago tayo maglinis, syempre may kailangan tayo. Syempre, mini brush. Pag bumili ka na itong LCD screen cleaner mga kapatid, LCD screen cleaner, kita ba? Pag bumili ka na itong LCD screen cleaner, may kasama na neto. Nakalimutan ko na saan ko ito binili, pero mga kapatid, mura lang to, it's 130 pesos itong dalawa na, di ba? At syempre mga kapatid, kailangan natin ng paper towel. At syempre mga kapatid, kailangan natin ng microfiber. Important yung microfiber mga kapatid, dahil pag pinunasan mo yung mga bagay-bagay dito like the LCD and your tempered glass case, kung ordinaryong basahan lang yan, magkaka-hairline. So umpisaan natin mga kapatid, syempre walang iba, ang mabilis dumumi sa lahat, ang keyboard at ang mousepad ko. Makikita nyo naman kung gano'n na siya kadumi. Kung yung keyboard mo is detachable yung cord, mas maganda, mas matatanggal mo. Pero akin kasi, hindi, sobrang hassle. Sobrang dami mong tatanggalin whatsoever na wires. Kaya, ganto-ganto lang. Brush-brush. Kaya yung ako nakita mga kapatid, yung parang in-can na blower. Guys, effective yun. Isang spray mo lang nung talsigan na tangaligabok doon. So ganyan, natsagay mo lang talaga yan. Magaganyan-ganyan ka lang. Or kung si paging ka, tanggalin mo. Keycaps, mechanical keyboard, tanggalin mo. And by the way mga kapatid, may mga nakikita kasi ako ng mga nagko-customize ng keycaps nila. Baka may idea kayo mga kapatid kung paano yon at kung ano yung mga dapat tignan para bumili sa ganun mga kapatid. Eh, comment naman nyo sa baba para mabigyan nyo rin ako ng tips mga kapatid. At gusto kong palitan nyo itong WSA ng ibang kulay tsaka yung enter para mag-combination yung black and white. So pag malinis na ang keyboard, syempre si mouse, madali na lang si mouse guys. Ako guys, si mouse ginagamitan ko lang to ng Lysol whatsoever. Dito tayo ngayon sa mousepad. So kita nyo naman yung dumi ng mousepad natin mga kapatid. Ang dumi! So remove mo muna syempre yung connector ng RGB again. Yung mousepad natin is RGB guys. Itong mousepad, bihira ko lang ito linisin. Siguro mga isang buwan, isang beses lang. Hindi naman ako ganun katumiin. So, kailangan mo lang dito ng maliit na batsa, mga kapatid. Ito na, maliit na palanggana. At syempre, sponge. So, sponge. Luin mo lang muna. Again, mild soap lang dapat ang ginagamit nyo sa ganito guys. Hindi kailangan na masyadong mabula, mga kapatid. Ay, ganyan lang yun siya. So, ganyan-ganyan lang. Ikot-ikot lang guys. Ikot-ikot nyo lang. Ikot-ikot. Huwag niyong babasahin yung pinaka-device mga kapatid. Ayun o. Huwag niyong babasahin yan. Ayan ang pinaka-device niyan. So hindi dapat nababasahin yan. Ito mga RGB na to. Okay lang mabasahin kasi mga kapatid. Naka-tube naman yan. Naka-tube. So ngayon mga kapatid, ang mapapansin mo dito, pag basa yung mousepad mo, hindi mo makita yung dumi. Hindi nyo makikita yung dumi na ito kasi basa. Ang technique dito mga kapatid, huwag na nyong tigilan. Kuskusin nyo ng kuskusin. Okay kasi kala mo nung una saglit lang to eh. Nung pagkatuyo, lumabas din yung mga dumi mga kapatid. Okay, kita nyo naman guys oh. Kita ba? Kita ba yung mga dumi? Kita nyo nakukuha diba? Ngayon, okay na siya. Gagamitin na natin yung magaspang. Yung magaspang, yung parang scratch bright na yung, ewan ko anong tawag dito. Ito na guys yung talagang lilinis. Yung kanina parang mga tinanggal lang muna natin yung mga dumi-dumi. At mamumuti po mga kapatid, mamumuti pag gumamit ka ng mga Ariel. Kumare, Joy.
Okay, Joy. Kung nakikita nyo, ito na talaga yung kumukuskus. You know, lumalabas na yung mga libag, yung alikabok, lahat po whatsoever. Huwag nyo tigilan, huwag nyo tipirin, mga kapatid. Binasahan nyo na eh. Tuluyan mo na, di ba? Kita nyo? Ina-absorb nyo ngayon yung dumi. So, dito ngayon, puti na. Okay na, guys. Okay na. Goods na. Sabon na lang talaga yung kumakataas. So, pag okay na, mga kapatid, dyan napapasok si tissue. O kung gusto nyo, mga kapatid, yung may malinis kayong towel, mas maganda. Towel, mas maganda po. So, pinakita ko lang sa inyo yung paper towels. Pero talagang ginagamit ko dito is clean towel. Ito, guys. So, yung isang side pang sipsip ng tubig, yung isa pang tuyo talaga. So, ngayon, patutuyuin na natin siya, guys. Mabilis nang matuyo ang mouse pad. Madabilis lang. So ngayon, tignan natin kung malinis na talaga siya. So tignan nyo guys, kayo nang umobserba. By the way, tignan muna natin kung umaandar pa. So umaandar pa mga kapatid, umaandar pa. So hindi na siya nagmamark, di ba? Hindi na nagmamark yung kamay natin. Hindi malinis. Patuyo lang natin ng onte. Okay, hindi na siya ganun kabasa. So pa tayo sa mga salamin ng ating desktop. Okay, ano ba yung mga salamin na meron ako? Siyempre, automatic na yung mga monitors, camera, tempered glass nating case. Ayun, yung case. So, lahat yan maalikabok. Okay, tignan nyo mabuti mga kapatid kung gano'ng kadumi yung ating LCD. Mga 1 week lang lumipas, tignan nyo yung nangyayari. Hindi lang siya ganun kakita sa camera mga kapatid. Kasi, kung dito sa personal, dito sa aking, sa paningin ko, makikita mo yung mga fingerprint. So, mawawala lahat yan sa pamamagitan ng LCD screen cleaner and microfiber. So, ganito lang gagawin nyo dyan guys. So, watch and learn ha, watch and learn. Spray lang. Kaya mo, syempre, mild lang guys, mild lang. Hindi mo kailangan diinan guys, hindi mo kailangan diinan. Malinis na agad yung isang monitor, ganun lang kadali mga kapatid. Parang salamin mga kapatid, sobrang ginagal. Dumi oh. Dumi guys oh. Kita nyo? Sa LCD. So next natin, si PC. At ang alikabok sa kanya. Kita nyo alikabok guys, isang linggo lang yan. The more na marami kang fan, mas marami kang makukuhang alikabok. Pakpan muna natin yung monitor. Lumilipat sa monitor guys yung kapatid, tignan nyo yung dumi guys ha, tignan nyo, kayo nang tumingin. Kita ba? Kita nyo guys, ito black na oh. Tignan nyo ito, white ha, white. Diba? Alikabok. Alikabok is real. Siyempre mga kapatid, yung salamin nung ating CPU, ganun din, yung paninis sa monitor, yun din yung gagamitin ko. Yun lang din yung gagamitin ko guys, microfiber lang din. Salamin. Tanggal yung mga likabok. So, malinis na siya mga kapatid. Clean, malinis na guys. Black na lahat. Loob. Anong problema, likabok. Malinis na, nandito na lahat. Ito nyo ba yung likabok? Ayan. So yun, ibabalik ko na yung salamin. At, ayun. So, malinis na yung ating mga gamit. Keyboard, mouse, monitor, camera mga kapatid. Malinis na lahat. So next natin lilinisin yung mesa na syempre nandun na kasi lahat ng dumi ngayon sa mesa. So lilinisin natin ngayon dito. Tignan nyo paano ko linisin yung mesa ko. Talagang binabasa ko siya talaga sa mga likabok. So yun nga mga kapatid natin. Next natin lilinisin is itong table na natin guys. So dahil puti siya, kailangan natin ma-maintain yung kaputian niya. So ganun din kung ano yung ginamit ko sa pang mouse pad, yun din rin yung ginagamit ko dito. So sinasabunan ko talaga siya guys para mawala yung mga alikabok o whatsoever na nandito. So para matanggal talaga yung mga dumi. Kita nyo guys oh. Naglilibag diba? Ang kinagandaan pa pag binasa mo ng sabon mga kapatid yung table mo. Nang basahan talaga. Sobrang kinis. Hindi talaga ano ng alikabok. Tapos na tayong mag-ayos. So medyo malinis na. Hindi actually medyo malinis na talaga yung ating setup mga kapatid. Malinis na siya. So tignan nyo mga kapatid. Tignan nyo with my mouse pad also. So lahat malinis na. So tingnan nyo mga kapatid.
So, for the last part, syempre, yung gaming chair natin, syempre nililinis din yan, mga patid. Actually, hindi yan nilalaban, ha? Mahirap. Wala pa akong nakitang nilaban yung gaming chair niya. Pero, mga patid, may ginagamit ako dito, mga patid. Eh, dinidisinfect ko lang para sa mga kati-kati or whatsoever. Chinen! Lysol. Lysol lang ginagamit ko dyan, mga patid. Nilalysolan natin yung mga sulok-sulok niya. Okay, parang di ka nangangate. Okay? And syempre, mga patid, lalayso lang din natin yung ilalim ng ating gaming table. Yan! So, mild lang hanggang matuyo lang siya. Madisinfect lang. Ano, mga patid natin? Nabigyan ko kayo ng tips at kung paano nyo mame-maintain na malinis ang inyong mga gaming setup at yung mga kung saan kayo nag-livestream at para lagi kayong ganado sa pag-i-stream. Lagi kayong energetic. Sino ba naman hindi magiging energetic kung ang linis-linis ng iyong pinag-i-streaman? Okay, di ba mga patid? Lalo na kung ikaw ay naka-white table kagaya ko, eh malaking tulong ko sa'yo. So mga patid, hanggang dito na itong video na to. Thank you sa mga tumapos mga patid. Abangan nyo yung mga upcoming streaming 101 natin. So mga patid natin, lagi tayong like sa ating Facebook page, Boss Lucy Gaming. So mga patid natin, so yun nga mga patid natin, subscribe na kayo sa ating video. So just click the subscribe button and type it below para updated ka sa lahat ng ating video. So mga patid, hanggang dito na itong video na to. Bye!